Napaka-exciting talaga ng bagong topic natin kasi itong didiscuss ko ay sobrang practical na pwedeng-pwede mo na ito i-apply sa trading mo. If last week nag-discuss tayo kung paano magbasa ng price ng stock, ngayon didiscuss naman natin kung kailan maganda bumili. Series nga pala to, binili ko mismo yung The Trading Code by Jason Kam kasi mahal kita at ayaw kong nakikitang gumagasas ka tsaka alam naman natin na tamad ka magbasa. So if hindi mo pa napapanood na yung previous video, the link is gonna be here. Huwag natin pataglipa, let's start. So this chapter 2, pag-uusapan naman natin ang Signs of Reversal. Sa Tagalog, tanda ng pagbabago ng direksyon. Meaning kapag nakita ka rin ito sa charts, malaking posibilidad na magbabago na yung direction ng price ng stock. Pinamagandang representation ko nandito ay parang U-turn sign sa kalsada. Uh, Di ba ka dito kadalasan lumili ko yung mga kotse para mag-U-turn, pero hindi naman ibig sabihin na kapag nakita ka ng U-turn ay automatic ka na agad lili ko. Pwede namang dumiretso ka pa, tapos sa pangalawang U-turn ka, lili ko. Uh, same with stocks hindi naman porket makita ka ng signs of reversal sa charts, ay automatic na agad uh, liliko yung price and stock. Sabi sa libro, makikita raw ito sa major support and resistance levels. Kasi dito raw, expect na talagang liliko yung price and stock. Isipin mo na lang, sobrang bumaba na yung price and stock. And syempre, may hangganan yan. Hindi yan maabot ng zero or negative at titigil at titigil yan sa support levels. At kapag makita doon ka ng soar or yung sign of reversal, doon ka na maganda. So para mas maintindihan nyo, diretso na target sa isang sample. So sabihin na natin, three days na in a row, bumababa yung price ng stock. Bugbog na bugbog na. Pero at the fourth day, nakakita tayo ng long buying tail. Now, kung hindi nyo pa napapanood yung previous video on long buying tail, ibig sabihin lang yan. Nag-start tayo sa mataas na price, bumaba during the day. Pero at the middle of the day, siguro naisip ng tao na, ang baba na nito, hindi na ito bababa pa. So, tumaas yung demand, tumaas yung price, at nag-close tayo sa mas mataas na price. Magandang sign to kasi mataas yung demand. Ito actually yung tinatawag nating sign of reversal. Ngayon, para malaman natin kung nag u na yung stock natin, iintayin natin yung next candle If nag siya above the sword candle, ay, yan ang tinatawag nating confirmation candlestick. And dyan na maganda bumili, itong buong ito ang tinatawag nating bullish reversal. Ah, uh, tanong, paano kung hindi siya nag above the sword candle. So, nag-trade siya below. Eh di, hindi siya nag-reversal or hindi siya nag-u-turn. Eh, Kitang-kita mo naman, di ba? Parang dumerecho lang siya. On the other hand naman, kapag sabihin natin na tumaas na yung price ng stock for 3 days in a row now, sa so, 4th day, nagkaroon tayo ng long selling tail. Eh di, diyan ka na matakot. Kasi kapag nag-trade siya below ng sword candle natin, eh di, mukha na talaga siya lumiko. And dyan na maganda magbenta. Itong tumbong to, ang tinatawag natin bearish reversal. Iba napakasimple lang naman, sa bullish reversal ka bibili, sa bearish reversal ka magbebenta. So sabi sa libro, there are four main types ng sore candles. One candlestick or two candlestick or three candlestick or tsaka week candlesticks. Now, napaka-self-explanatory na ng mga names niyan, di ba? One candlestick or, it is, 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 is- one candlestick lang yung sort candle niyan. Punta na kita tayo sa examples, pero not only that, we're only, also going to discuss kung saan maganda yung buy points, sell points, tsaka stop loss. So, ang first example natin is what we call the Dragonfly Doji and the Gravestone Doji. Itong Dragonfly Doji, napaka-similar lang with what we've had a while ago. So, ang pinakaiba lang yan, instead of a long buying tail, we've got a doji. So sabi raw, ang magandang buy point ay just above the doji and the magandang stop loss is just below the doji kapag bullish. Pero pag bearish, kung kailan maganda magbenta, um, ito yung gravestone doji, we will sell just below the doji. So next example na tayo. Hammer, Inverted Hammer, Hanging Man, tsaka Shooting Star. So ito na mismo yung diniscuss natin kanina. Hindi ko na masyado elaborate kung kailan magandang bumili, magbenta. Pause nyo na lang video if gusto nyo. So just take note one thing. Color doesn't matter. Whether it's green or red, sore candle pa rin yan, one candle, six or. Another thing to note is that kapag hangi man, ang sell confirmation ay hindi below ng hammer. Ang sell confirmation mo ay doon sa high ng previous candlestick. Napunta naman tayo sa actual example galing sa book. So ito, GT Cap Holdings. So ito, makikita natin na buwaba siya ng sobra, nagkaroon ng inverted hammer. Tapos nung nagkaroon ng inverted hammer, tumaas, di ba? Tapos nung nagkaroon ng shooting star, buwaba, tapos nung sobrang bumaba, nagkaroon ng hammer, and the list goes on. So dito mo talaga ma-appreciate yung application na ng source, di ba? One candlestick sore pa tayo. How if mag-two candlestick sore na tayo? So dito sa two candlestick sore, kung kanina, iisa lang, ngayon dalawa na. I want you to pay close attention kasi may makikita tayong pattern dito. So ang first example natin is the bullish and bearish engulfing. So ang engulfing sa Tagalog ay nababalot. So makikita natin na nababalot nga naman ng green candlestick, yung maliit na red candlestick sa bullish and nababalot naman ng red candlestick ang green candlestick na maliit sa bearish. Tapos yung buy and sell points mo ay magbabase dun sa second candlestick. Punta tayo sa susunod na example which is the bullish and bearish harami. Na sinurge ko yung meaning ng harami and sabi sa internet it's an old Japanese word meaning pregnant. So mukha nga naman siyang pregnant diba? Parang buntes. So makapapansin natin na opposite sila ng engulfing. In terms of size, kung alin yung mga yung nauna. -na, just take note na lang na ang stop loss natin ay na, uh, magbabase dun sa first candlestick. Pero other than that, just pause the video if you want to know more about this. Ito, the third one is the tweezers. Tweezer bottom and tweezer top. So mukha talaga siyang chane, di ba? So this is characterized by the same highs, same lows, tsaka almost same body, di ba? Makikita natin. Tsaka syempre mukha siyang chane. So stop muna tayo saglit. Napansin nyo ba yung pattern? So napapansin natin na kapag bullish, mauna yung red candlestick bago yung green candlestick. Kapag bearish, mauna yung um, green candlestick at uh, bago sa red candlestick. mag rin yung konti yung form, yung position, pero it's still the same. Hindi mo talaga kailangan sa uluhin yung mga names na to, okay? Um, huwag ka magalala, chill ka lang dyan. Kasi tingnan natin kung papasok pa rin yung pattern sa susunod nating example. So, ang susunod nating example is the piercing line and the dark cloud cover. Makikita natin na nauna yung red bago yung green sa bullish. Nauna naman yung green bago yung red sa bearish, di ba? Tapos, nagbase pa rin yung buy and sell points sa second candlestick. Ito, last two candlestick soar naman is the bullish and bearish kicker. So ito, ito rin yung pinaka bullish and bearish na signal. Kasi kitang-kita nyo nga naman na lumiko na yung stock. Now, tapos na tayo with the two candlestick source. Let's move on with the three candlestick source. Ito, mas itin din na yung mga pangalan. So ang first example natin is the morning star and the evening star. So ito, medyo gets ko pa kung bakit ito tinawag na morning and evening star. Kasi Isipin mo nga naman, mukhang nga namang star yun nasa taas tsaka yung nasa baba. Siguro morning dahil green, tapos evening dahil red. So para malaman kung morning star, mauna muna yung red bago dalawang green. Tapos kapag evening star naman, mauna yung green bago yung dalawang red. Itong susunod natin is what we call the bullish abandoned baby and the bearish abandoned baby. Ito super similar kung ano man meron tayo kanina with the morning and evening star. Pero ang pinakaiba lang yung star naging cross or the doji. Next is what we call the three white soldiers and the three black crows. So ito hindi masyado to favorite ni Jason kasi kitang-kita nga naman natin na obvious na yung trend right kung pataas or pababa. Tapos minsan baka ah, malit ka na. Usual daw, ginagamit mo lang daw to kunyari weekly trader ka. Tapos mo yung daily chart para makita mo if may evident na na reversal na mangyari. Tapos yung last three candlesticks story natin is what we call the rising three methods and the falling three methods. So ito yung isa pang hindi favorite ni Jason kasi this takes five candles to form. Tapos kung hiwalay nga naman natin yung parang candlesticks, makikita natin yung last two candlesticks ay parang nag-form lang din naman ng engulfing, di ba? And the last type of sore is what we call the weak candlestick sore. Uh, just like what we've discussed in the previous video, makita natin na parang momentum candlesticks muna. Tapos kapag nagkaroon ng na series ng maliliit na candlesticks, that's what we call the weak candlesticks. Pwede maging sign up, pwede nang bumaba yung price ng stock, di ba? So, ito, may sell confirmation mo lang. Ito, short summary lang kung anong diniscuss natin. One candlestick or ito yung isang candlestick lang, as well as iisa lang yung form, either doji or hammer. Tapos, color doesn't matter. So, two candle six or na, pansin natin na may pattern din yan. Iisa lang din yung form. Papansin natin na nauna yung red, bago yung green. Kapag bullish, nauna naman yung green, bago yung red, kapag bearish. And then yung three candle six or um, noteworthy lang dyan yung morning evening star tsaka yung bullish and bearish abandoned baby patterns. Hindi naman sobrang hirap, diba? ba? I told you. Ngayon, para mas masolidify na natin yung idea ng signs of reversal, punta tayo sa isa sa mga favorite kong stock, which is JFC. Now, nandito tayo sa five-year chart ng JFC. Diba sabi sa una, makikita mo raw ang source kapag maka-establish ka na ng major support and resistance levels. So dito, so pwede na maging support. Dito rin, pwede maging major support. Pero back in March, dito yung naging support level. So dito sa support levels tayo, maghahanap kung may sign of reversal. So punta tayo sa one year chart. So tingnan natin kung may makikita tayo mga sword candles. So back in March, yung bumaba yung price and stock, makikita natin na nag-form siya ng bullish harami. 'di ba? Medyo buntes. So dito maganda na 'tong bili. Ito magiging buy point mo, dito na may maging stop loss mo. Pero if masyado kang conservative, di ba, medyo maghintay ka pa, tapos kung makakita ka na ng parang medyo pagtaas, di ba, tapos makita ka na ulit ng sore candle, dito na maganda bumili, dito maganda mag stop loss. Tumaas nga siya, nakakita ng hammer, o edi ibig sabihin, sell confirmation na yan, dito na dapat bebenta ka na. Tapos after nga, bumaba nga ulit yung stock, di ba, tapos nakita ta ulit tayo ng bullish harami. Ito yung magiging buy point mo, ito yung magiging stop loss mo. Tapos after nyan, tumaas nga siya, nagkaroon ulit ng hammer. Dito na ulit yung sell confirmation mo, tapos bumaba nga yung stock, and you know, the list goes on. As we can see, nagkakaroon na nga siya ng parang resistance dito, tapos nagkakaroon na rin siya ng support dito. So gamit yan, pwede ka nang gumawa ng mga trend lines and malalaman mo na yung bagong support and resistance and doon ka na sa support mag-aabang ng mga signs of reversal para bumili doon ka na sa resistance, mag-aabang na sa universal para magbenta. Ngayon, practice naman tayong konti. On the screen, I'm gonna be showing three signs of reversal and put your answers in the comment section below. And since appreciate ko na nanonood ka until the end of this video, tsaka 100 subscribers pa lang natin, um, ang pinakaunang makasagot ng tama ay may shoutout sa akin in the next video, tsaka papasahan ko ng 50 pesos in Gcash. So malit muna tayo guys um, ginawa ko lang to para maging exciting naman ang ating learning. And that's it. That's chapter 2, Signs of Reversal. I made this video as short and as simple as possible as I can para maintindihan mo. I always post during Saturdays and if you appreciate what I'm doing tsaka you wanna be up there with every chapter na susunod pa, make sure to hit that subscribe button as well as the notification bell para lagi kang updated. Pakismash na rin ang like button makatulong sa algorithm, add me on Instagram at matatansin up. And as always, let's grow that bank account. I'll see you soon.